Hindi, dito lang muna. Kasi, ano ba? Ilibot ko? Hello. Oh! Abi! Hoy, nagkwento kayo? Hindi, Garrett, hindi kayo. Dito yun. Hoy! Na. Tiga. Tatla. Ay, yan. Oh, video ito. Paiga. Bali. Ano? Hindi kayo atake. Tingnan dito mga may ano. Okay, na 40 kilo na yun. Meron ka? Ay! Then, Ito din na minsan. Nadating pa. Yes, morat ng panukan. Train. Train.